Nagbubukas ang pelikula sa isang 12 anyos na ballet dancer na nagngangalang Abigail na nag-eensayo ng mag-isa sa isang teatro. Sa labas, makikita natin ang isang grupo ng anim na kriminal na nagbabalak na dukutin siya. Pagkatapos, sumakay si Abigail kasama ang kanyang driver para umuwi pagkatapos ng kanyang pagsasanay. Bago siya dumating sa kanyang bahay, matagumpay na nahak ng isang hacker ang sistema ng seguridad na nagpapahintulot sa tatlong tao na pumasok sa harap ng pintuan. Di nagtagal, dumating si Abigail sa bahay at sinubok ang magpahinga sa kanyang silid. Ngunit biglang sumulpot ang mga kidnapper at pinatahimik siya na naging sanhi ng kanyang pagkawala ng malay. Pagkatapos ay binuhat nila siya sa labas at hinatid sa kanilang van. Hindi nagtagal, dumating ang grupo sa isang lumang mansyon kung nasaan ang mastermind na si Lambert upang batiin sila. Dinala si Abigail sa isang silid habang walang malay kung saan siya ay nakaposas at nakatali sa kama. Pagkatapos, ipinakilala sa atin ang tauhan ng crew na dumukot sa kanya na binubuo ng anim na miyembro, si Frank, ang pinuno ng crew, si Joey, isang dating medic, si Dean, ang getaway driver, si Peter, na malaking tao, si Sammy, ang hacker, at si Rickles, ang sniper. Gayunpaman, hindi ito ang kanilang mga aktwal na pangalan, kundi ang mga pangalan ng code na itinalaga ni Lambert. Hinihiling niya sa kanila na huwag ibunyag ang kanilang mga tunay na pangalan o background dahil ang kanilang operasyon ay 24 na oras lamang. Kinumpiska rin niya ang kanilang mga telepono upang matiyak na kumpidensyal ang operasyon. Pagkatapos nito, ipinalam ni Lambert sa grupo na ang pinakamahirap na bahagi ay tapos na at ngayon ay kailangan na lamang nilang bantayan ang babae. Nang magtanong si Joey tungkol sa ama ni Abigail, ibinunyag ni Lambert na siya ay isang napakayamang tao na malapit ng mawalan ng 50 milyon na dolyar. Tinitiyak niya sa kanila na pagkatapos mabayaran ng ransom, ang bawat miyembro ay makakatanggap ng 7 milyon na dolyar at maaaring pumunta sa kanika nilang paruroonan. Pagkatapos ay sinabi ni Lambert sa kanila na magkikita sila pagkatapos ng 24 na oras at umalis sa mansyon. Nang maglaon, nagsimula silang lahat sa pag-inom maliban kay Joey na nagsasabing kailangan niyang makasama ang kanyang anak sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ay sinimulan ni Dean na hulaan ang mga backstories ng lahat, ngunit sinagot siya ni Joey at sinabing mali ang lahat. Ang iba naman ay tumaya ng pera kung mahuhulaan niya ang kanilang mga pagkatao. Nahulaan ni Joey na si Frank ay isang pulis, si Peter ay isang mob enforcer para sa Quebec Mafia, at si Sammy ay mula sa isang mayamang pamilya na nagsasagawa ng kriminal na aktibidad para sa kasiyahan lang. Bilang tugon, tama rin na nahulaan ni Frank na si Joey ay isang dating adik. Nang marinig ito, medyo kinabahan si Joey at pinuntahan si Abigail na nagising at lubhang nababalisa. Nagsuot siya ng maskara at maingat na tinanggal ang blindfold ng dalaga. Binanggit ni Abigail na masakit ang kanyang mga kamay, kaya niluwagan din ni Joey ang pagkakatali sa kanya. Nagsimula silang mag-usap at ibinahagi ni Joey na mayroon siyang anak na kasing edad niya. Ang maliit na batang babae ay natakot at naniniwala na siya ay maaaring mamatay, ngunit tiniyak ni Joey sa kanya na hanggat siya ay magpapakabait at ang kanyang ama ay magbabayad ng ransom, siya ay maliligtas. Nangako din siya kay Abigail na hindi niya hahayaang masaktan siya ng kahit na sino gayun Gayunpaman, sinabi ng maliit na batang babae na ang buong operasyon na ito ay walang kabuluhan dahil ang kanyang ama ay walang pakialam sa kanya. At humingi din siya ng tawad kay Joey sa mga mangyayari sa kanya. Nang marinig ito, natakot si Joey at bumaba siya upang makita si Frank. Ipinaalam niya sa kanya na ipinahiwatig ng batang babae na ang kanyang ama ay marahas at nagtanong kung kilala niya kung sino siya. Ngunit, sinabi ni Frank na wala siyang ideya at pinuntahan niya si Abigail. Hindi niya na malaya na natanggal na pala ang blindfold niya kaya nagpanik siya. Pagkatapos ay pinagbantaan siya ng baril at tinanong kung nakita niya ang kanyang mukha. Sumagot si Abigail na wala siyang nakita, ngunit hindi siya pinaniniwalaan ni Frank. Pinilit niya siya upang ibunyag ang pangalan ng kanyang ama at sa wakas ay sinabi niya na ang pangalan ng kanyang ama ay si Christoph Lazar. Nagulat siya at bumaba si Frank at sinabing aalis na siya. Nataranta ang iba, kaya ipinaliwanag niya na ang babaeng bihag nila ay anak ni Christoph Lazar, isang kilalang kriminal sa buong mundo. Nagsimulang magpanik ang lahat at iminungkahi ni Joey na tumawag sila sa autoridad gamit ang anonymous call at umalis. Ngunit nag-aalala si Frank dahil nakita na ni Abigail ang kanyang mukha at nakikilala siya. Iminungkahi niya ang pagpatay sa kanya, ngunit tumanggi si Joey at pinaalalahanan ng grupo sa 7 milyong dolyar na gantimpala. Dahil dito, nagpasya silang ipagpatuloy ang operasyon. Pagkaraan ng ilang oras, sinimulan ni Dean na libutin ng bahay at natagpuan ng kanyang sarili sa isang madilim na silid. Sa dingding, mayroong ilang mga vintage na larawan at ang isa sa mga batang babae sa kanila ay kamukha ni Abigail. Nagpatuloy siya sa paglilibot at tumungo sa basement kung saan biglang bumukas ng mag-isa ang isang pinto. Siya ay natakot at sinubukang tumakas ngunit isang hindi nakikitang puwersa ang humila sa kanya papasok. Sa sandaling iyon, narinig ni Sami ang kanyang pagsigaw at nagmamadaling mag-imbestiga. Hindi nagtagal ay nakita niyang patay na si Dean na nakahiwalay ang ulo nito sa katawan nito. Nagsimula siyang sumigaw at agad na tinawag ang iba na natakot din sa eksena. Sa resulta ng insidenteng ito, binanggit ni Joey ang kilalang hitman ni Lazar na si Valdez na kilala sa pagpugot ng ulo sa kanyang mga biktima. Lumalabas na nahuli ng FBI ang tatlong nangungunang miyembro ng gang ni Lazar sa New York maraming taon na ang nakararaan. Sila ay pinananatiling ligtas sa isang hotel bago ang kanilang paglilitis na may mga security guard na nakatalaga sa bawat sulok. Kinaumagahan, nakakagulat na natuklasan ng FBI ang lahat ng tatlong serial killer ay patay, naputol ang kanilang mga ulo at nawawala ang kanilang mga organo. Nakapagtataka, ang silid ay na-access lamang sa pamamagitan ng isang pinto at isang bintana sa ikadalawampu't tatlo na palapag. Dahil sa takot, ang grupo ay nagmamadaling tingnan si Abigail na nasa silid pa rin. Si Rickles ay nababalisa sa mga pangyayari at nagpas siyang umalis. Gayunpaman, nang subukan niyang lumabas sa harap ng pintuan, nadiskubre niya ang isa pang nakaharang na pinto sa harap nito. Siya at ang iba pang mga miyembro ay gumawa ng lahat ng pagsisikap upang masira ito ngunit hindi nagtagumpay. Ang masama pa nito, ang kanilang mga aksyon ay nagtitrigger ng isang sistema ng seguridad na nagsasara ng lahat ng mga bintana at pinto na nakulong sila sa loob. Nang maglaon, pinuntahan ni Joey si Abigail at tinanong kung may bumisita sa kanya maliban sa lalaking may salamin, ibig sabihin ay si Frank. Noong una ay tinanggihan ito ng batang babae, ngunit sa kalaunan ay sinabing sasaktan siya ng lalaking nakasalamin kapag isiniwalat niya ang sikreto. Pagkatapos ay nagsinungaling siya na ang lalaki ay nagtatrabaho para sa kanyang ama at ang pangalan nito ay Valdez. Nang marinig ito, hinarap ni Joey si Frank ngunit bigla siyang nakarinig ng ingay. Lumingon siya sa likod at napansin niya si Rickles na nakatayong kakaiba. Nilapitan niya ito ngunit natakot nang makitang nasaktan siya ng husto. Bago pa makapagsalita si Rickles, namatay na siya at bumagsak sa sahig. Sa sumunod na eksena, muling tinipon ni Joey ang grupo at inakusahan si Frank bilang si Valdez. Ibinunyag niya ang sinabi sa kanya ni Abigail kanina at iginiit na pinatay niya ang dalawang tao sa kasamahan nila. Sumagot si Frank na hindi ito totoo at sinusubukan lang ng babae na manipulahin siya para mag-away sila. Siya ay nagpasya na siya ay sumusobra na at inutusan si Peter na patayin ang babae. Sumang-ayon ang lalaki at nagpatuloy na barilin si Abigail, ngunit pinigilan siya ni Joey sa tamang oras. Dumating din ang iba at nag-away sila kung dapat nilang patayin ang babae o hindi. Sa panahong ito, napansin ni Sammy na madaling tinanggal ni Abigail ang kanyang mga posas. Sinubukan niyang bigyan ng babala ang iba, ngunit biglang nagbago ng anyo si Abigail bilang isang vampira at inatake si Peter. Pagkatapos ay binaril siya ni Frank sa noo, akala nila ay patay na siya. Ngunit makalipas ang ilang segundo, muling bumangon si Abigail at sinimulang salakayin silang lahat. Sa kalaunan, ang grupo ay namamahala na tumakas at ikinulong siya sa loob ng silid sa sandaling ito, napagtanto nila na ang lahat ng mga kwento tungkol sa imposibleng pagpaslang kay Valdez ay totoo dahil si Abigail ay si Valdez at siya ay isang vampira. Sinimulan nilang subukang malaman kung paano siya haharapin at isaalang-alang ang paggamit ng mga pangunahing ginagamit tulad ng bawang, krus, pilak at kahoy na steak. Pagkatapos nito, lahat maliban kay Joey ay pumunta upang kamprontahin si Abigail, ngunit siya ay sumasayaw kasama ang bangkay ni Dean. Pagkatapos ay inatake siya ni Sammy gamit ang bawang, ngunit madali siyang nasupil ni Abigail. Pagkatapos, inihagis niya si Peter sa lupa at sinaktan siya gamit ang cross sa dibdib nito na naging sanhi ng pagdugo nito. Samantala, tinangka ni Frank na saksakin siya ng isang kahoy na steak, ngunit dinisarmahan niya siya at sa halip ay sinaksak ang kanyang binti. Nang makaramdam ng pagkatalo, bumaba ang tatlo kung saan ginagamot ni Joey ang kanilang mga sugat. Iminumungkahi niya na kahit na si Abigail ay tila halos hindi nasasaktan, mayroon pa rin pag-asa. Naalala niya kung paano gumana sa kanya ang tranquilizer injection noong siya ay dinukot sa kanyang tahanan. Sa makatuwid, nagmumungkahi siya ng isang plano upang mahuli muli si Abigail at bigyan ng pampatulog. Kasunod nito, naghiwalay silang apat at nagsimulang hanapin si Abigail. Si Peter ang unang nakakita sa kanya, kaya tumakas siya at ikinulong siya sa isang silid. Ngunit madaling nasira ng vampira ang pinto at hinabol siya habang sumasayaw ng balay. Pagkatapos ay nakita ni Abigail si Frank at tinangka siyang sakalin hanggang sa mamatay. Nang subukang makialam ni Sammy, kinagat niya ang braso niya. At sa kalaunan, tumalon si Peter sa kanya, inipit siya sa lupa habang tinuturokan siya ni Joey ng pampatulog. Dahil dito, mabilis na nawala ng malay si Abigail. Nang magising siya, natagpuan niya ang kanyang sarili na nakakulong sa isang bakal na kulungan. Pagkatapos ay isiniwalat ni Abigail sa grupo na si Lambert na umarkila sa kanilang lahat ay nagtatrabaho para sa kanyang ama. Ipinaliwanag niya na pinlano niya ang buong bagay sa pagkidnap para lamang sa kasiyahan at papatayin niya silang lahat. Kasunod nito, ibinunyag ni Abigail ang tunay na pagkakakilanlan ng bawat miyembro ng grupo. Ibinunyag niya na ang tunay na pangalan ni Sammy ay Jessica, isang hacker na minsang nagnakaw sa isa sa mga kumpanya ni Lazar. Ang tunay na pangalan ni Peter ay Terence at bahagi siya ng isang mabgang na nagnakaw sa negosyo ni Lazar. Ang pangalan ni Frank ay Adam Barnett, isang detective na nagtrabaho ng palihim at hinuli ang mga miyembro ng gang ni Lazar sa New York. At sa wakas, nandyan din si Joey na ang tunay na pangalan ay Ana Lucia. Siya ay isang field medic na sinira ang kanyang karera matapos maging adik sa morphine. Binanggit ni Abigail na si Joey ay nagsimulang magtrabaho bilang isang underground na mediko hanggang sa maputol niya ang ugat ng isang mahalagang tauhan sa grupo ni Lazar habang nasa ilalim ng impluensya ng gamot. Pagkatapos ay isiniwalat niya na pinagsama niya ang lahat upang maghiganti sa ngalan ng kanyang ama. Ngunit nag-aalok din siya na ililigtas ang buhay ng sino mang tutulong sa kanya sa pagpapalaya sa kanya. Nang marinig ito, sinubukan ni Peter na palayain siya, ngunit binaril siya ni Joey. Pagkatapos ay dinala niya siya sa loob para gamutin ang sugat niya at hiniling kay Frank na bantayan si Abigail. Habang nag-iisa, sinubukan ng babaeng vampira na manipulahin si Frank para buksan ang pinto, ngunit hindi niya ito pinansin. At bilang resulta, sinira niya ang pinto at sinimulang salakayin siya. Nagkukunwari lang pala siyang nakakulong para pag awayin ng kanilang grupo. Pagkatapos ay nagpatuloy si Abigail upang patayin si Frank ngunit bago niya magawa ito, dumating si Joey at binasag ang isa sa mga takip ng bintana. Ito ay nagpapahintulot sa sikat ng araw na makapasok sa silid at ang kamay ni Abigail ay lubhang nasunog nito. Sinamantala ang pagkakataong ito, tumakbo si na Frank at Joey sa library kasama ang iba. Napansin nila na ang sikat ng araw ay nagmumula sa isang partikular na bintana at napagtanto nilang ligtas sila doon hanggang hindi pa lumulubog ang araw. Pagkatapos, iminungkahi ni Sami na marahil ay mayroong pinagmumulan ng kuryente sa loob ng bahay. Kung mahahanap nila iyon, madali nila itong masisira na magre-resulta sa pagtanggal ng mga takip na nakaharap sa paligid ng mansyon. Nagustuhan ng grupo ang kanyang ideya at naghiwa-hiwalay sila para hanapin ang pinagmumulan ng kuryente. Ilang sandali pa, muling nagpatugtog si Abigail ng musika at kinontrol si Sami na kanina ay nakagat niya. Agad na nag-transform si Sammy sa isang bampira at inatake si Peter. Matapos ang brutal na pagpatay sa kanya, nagsimula siyang sumayaw ng balay sa ilalim ng kontrol ni Abigail. Maya-maya, dumating si na Joey at Frank sa eksena at napansin nila na kakaiba ang ugali ni Sammy. Sinabi niya sa kanila na patay na si Peter at nagsimulang tumawa ng kakaiba. Nang makita ito, nagsimulang tumakbo palayo ang dalawa habang hinahabol sila ni Sammy. Hindi nagtagal ay nakarating na sila sa silid aklatan at naghanap ng matataguan sa ilalim ng sikat ng araw. Sinubukan ni Sammy na sundan sila, ngunit gumamit si Joey ng salamin upang itama sa kanya ang sikat ng araw, dahilan para sumabog ang buong katawan niya. Sa sandaling iyon, bumukas ang isang lihim na pintuan ng bookshelf at pumasok sa loob si na Joey at Frank. Hindi nagtagal ay nakatagpo sila ng isang control room kung saan sinusubaybayan sila ni Lambert mula pa noong simula. Sinubukan nilang atakihin siya ngunit madali niya itong nasupil dahil isa rin siyang bampira. Sa matinding sandaling ito, sa wakas ay isiniwalat ni Lambert ang buong katotohanan. Ibinunyag niya na ginawa siyang bampira ni Abigail dalawang taon na ang nakalilipas. Simula noon, pinilit niya ito para akitin ang mga kaaway ng kanyang ama papunta rito. Sa kabila ng pagkakaroon ng imortalidad at superhuman na kakayahan, si Lambert ay sawa na sa pagtanggap ng mga utos mula kay Abigail at sa kanyang ama. Pagkatapos ay binigyan niya si Frank ng isang alok na maging isang bampira at tumulong na kontrolin ang imperyo ni Lazar. Nang marinig ito, natuwa si Frank at agad na tinanggap ang alok. Pagkatapos ay itinabi ni Lambert si Joey at sinimulang kagatin ang leeg ni Frank. Kusa rin niyang pinayagan siyang inumin ang kanyang dugong bampira para madagdagan ang kanyang lakas. Nang nakumpleto na ang pagbabago ni Frank, hiniling ni Lambert sa kanya na patayin si Joey bilang kanyang unang biktima. Gayunpaman, tinraidor niya si Lambert at itinusok ang isang kahoy na steak sa kanyang puso na agad siyang pinatay. Pagkatapos nito, inilipat ni Frank ang kanyang atensyon kay Joey at sinubok ang patayin siya. Ngunit si Abigail ay dumating sa parehong oras at nakipaglaban sa kanya. Sa kanyang bagong nahanap na lakas, madaling nadaig siya ni Frank at iniinom ang kanyang dugo. Ito ay nagpapahina sa kanya at siya ay bumagsak sa lupa. Samantala, si Joey ay nagmamadali sa control panel para i-deactivate ang seguridad. Sinubukan niyang tumakas sa mansyon, ngunit nakita niyang may nakaharang sa labasan na ikinadismaya niya. Di nagtagal, nak-order siya ni Frank at sinimulan siyang ihagi sa paligid na parang laruan. Gusto niya itong gawing bampira na kaya niyang utos-utusan. Sa isang punto, nilapitan ni Abigail si Joey at sinabing napakahina niya para talunin siya ng mag-isa. Dahil siya ay nagiging mas makapangyarihan, ang mga babae ay nagpasya na magtulungan at wakasan si Frank sa pamamagitan ng pakikipaglaban. Ngunit, kahit nasa kanilang pinagsamang pagsisikap, hindi nila kayang saktan siya. Sa halip ay sinunggaban niya si Joey at nauwi sa pagkagat nito. Iniisip na ngayon ni Frank na gagawin ni Joey ang anumang iuutos nito sa kanya. Kaya, ibinigay niya sa kanya ang isang kahoy na steak at inutusan siyang patayin si Abigail. Nagkunwaring gumagalaw si Joey patungo sa batang babae, ngunit hindi nagtagal ay tumaliko dito at sa halip ay inatake siya. Sumama rin sa kanya si Abigail at pagkatapos ng matinding away, nagawa nilang talunin siya. Pagkatapos ay itinusok nila ang isang kahoy na steak sa puso ni Frank hanggang sa sumabog ang kanyang buong katawan. Kasunod nito, nagpasalamat si Abigail kay Joey at ipinalam sa kanya na nakalaya na siya mula sa sumpan ng vampira dahil patay na si Frank. Ito ay nagpaginhawa kay Joey at naghanda siyang umalis, ngunit sa sandaling iyon, nakaharap niya ang ama ni Abigail na si Christoph Lazar. Sinubukan niyang patayin siya dahil sa pagkidnap sa kanyang anak, ngunit pinigilan siya ni Abigail. Ipinaliwanag niya na iniligtas ni Joey ang kanyang buhay at nakikiusap sa kanya na huwag siyang saktan. Nang marinig ito, nagpapasalamat si Lazar at nagpasya na hayaan siyang umalis. Nagtatapos ang pelikula habang lumalabas si Joey ng mansyon, basang-basa ng ketchup. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.